Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Mga kasinag, andito pala tayo sa yung pagpupunlaan ko ng palay. Kasama ko mga kasinag si Pitoy, tapos si Mrs. yung aking videographer. Ayusin ko muna ito mga kasinag. Ayusin ko muna ng konti. Tapos isabog ko na itong, ipunlak ko na pala itong yung dala namin na pulutan. Yung malagkit. Yung malagkit kasi mga kasinag, pulutan ang tawag dito sa Bicol. Ayusin ko muna ito. Kasi naghahabang na rin siya itong truck yung pagpupunla natin. Buhusan naman ang ulan. Ito pala mga kasinag, dalawang klase ang pagpupunla. Ito, normal na pagpupunla lang ito mga kasinag. Yung isang klase kasi pagdapog, kung tawagin dapog. Yun kasi dapog mga kasinag, may sapin yun sa ilalim. Pero ang kapal ng putig yun, mga 1 inch, 2 inches lang ang kapal. Ang kagandahan lang ng mga kasinag, hindi putol yung ugat niya pag itatanim na, hindi ka nang ganong maglalaplap kasi hindi ka puputol yung ganong maugat niya. Yun sana ang gagawin ko dito mga kasinag. Kaso lang naisip ko, laging umuulan dito sa amin kasi ang palaya na ito sa ulan. Pag bumaha mga kasinag dito, pag ang tubig ay galing ka sa bundok, baka madala yung dapog, baka yung punla natin masayang, madala ng laki ng tubig. Kaya dito mga kasinag, hindi gaano nagagamit ng hindi gumagawa ng dapog kasi yung baha ang pinoproblema dito mga kasinag pag lumakas ang ulan kasi masasayang ang binhi. Kaya ito mga kasinag, normal na pag lang ito yung pagpupunla. Pero hindi na naka-experto sa mga ganito mga kasinag, pero may mas expert pa sa akin sa mga nudyan. Ito lang mga kasinag, pinakita ko lang sa inyo yung pamamaraan ng pagpupunla dito sa amin. Ayusin mo natin at tayo magpunla na. Basa-basa na si Pitoy. Pitoy! Pitoy! Ako tinutulungan Pitoy. Maigdi si kuya. Ito naman kasi ipupunla natin ito yung malagkit.
Ay, so dito. Kaya ang nag-iga ko tatatabanan takatay ko ilag tubig bisa kulang si plat ko. Kung sakali nung kumulang ako di makuha tubig. Tapos kano naman kuya? Ano sa may lang dito mo? Sobra na si ano mo. Tabanan ko na sige ko tapos. Tikit ko lang tayo ng Yung ano. Hindi ko man in-split na yan. At sabi ko, kakausiwan to. Lahat. Kasi nagkapunta dito si Kuya kasi yung punla daw niya doon na ganito yung malagkit. Sobra. Dito daw niya ilalagay. Marami sobra mo doon. Ayan mga kasinag, natapos na. Natapos na natin nagganong punla. Kaso lang, inulan tayo ng malakas. Ang lakas ng ulan. Grabe. Kaya yung punla na nilagyan natin mga kasinag ko, so, nanilibil ng tubig. Dapat mamaya yung mga kasinag, gawa ng tubig. Yung tubig. Yung punla kasi yung sa kabila, nilagay namin dito kasi kulang yung pinakita ng kabila. Ay mga kasinaga, maraming salamat. Asya nga pala, mga kasinaga, asya nga pala. Sama nagtatanong pala ako, kumusta si Bagwis? Asan si Bagwis? Si Bagwis mga kasinaga, nakapagsabi sa akin na okay naman. Ba nakakita kay Bagwis mga kasinaga, natin yung Bagwis na okay naman daw. At yung mga kasinaga, malapit sa agpasa namin, yung naglipat kasi mga kasinag ng Kalabaw, nakita si Bagwis na nagpaparamipan. Kaya good news naman yung mga kasinag na okay naman si Bagwis. Kaya mga kasinag, umuwi na tayo. Kasi kukuha pa ako ng lambat na pantagay dito. Kasi ito mga kasinag, hindi pwedeng hindi lagyan ng lambat kasi kakainin dito ng yung patong gubat, yung mapan. Papan, yung tawagin dito sa Bicol, papan. Tapos yung mga ibang ibon pa, mga tagak, mga tikling dyan, kakainin ko mga kasinag. Kaya lalagyan namin ito ng lambat paikot. Maggagawa naman ako mga kasinag sa kabila ng nung pagpupunlaan ko ng natural na palay. Kasi ito mga kasinag, malagkit ito. Doon naman gagawa ako mamaya yung pagpupunlaan ko. Kaya ngayon mga kasinag, maraming salamat pa
YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye!